Kakausap natin si Yorme Isko Moreno ng lungsod ng Maynila, patungkol po dito sa show cause order at saka yung mga, marami ho tayong tatanong, yung mga nangyaring kaguluhan daw sa pilahan, sa bakunahan dyan po sa lungsod ng Maynila. Alright, diretso na ho tayo kay Mayor Isko Moreno. Okay. Magandang umaga po, Mayor Yorme. Ay, Manong Erwin, magandang umaga sa iyo at sa ating mga staff dyan sa inyong programa at ang inyong nanonood at nakikinig. Yes sir, live po tayo sa lahat ng 47 radio stations ng Radyo Pilipinas, gayon din po sa PTV nationwide at of course sa YouTube at Facebook. Yorme, unahin ko na po yung mga kaguluhan daw dyan sa vaccination na kahapon. Ano raw ba nangyari? Kasi ang sinasabi ng mga tao, pag wala kasing bakuna, hindi makakatanggap ng ayuda. Kanina po kausap natin ang palasyo at sinasabi, huwag naman sisihin ng ibang mayor yung sinabi ng Pangulo at naibabalik pa sa Pangulo. Pero ano raw ba talaga nangyari doon at mukhang nagkagulo ang mga tao? Bakit biglang dinagsa suddenly ang iyong pilahan? Well, for the past 5 months, despite na maraming pila, mahaba ang pila, na aking ipinakikiusap sa mamamayan na bakunahan nyo ang inyong mga sarili as soon as possible pag merong available na bakuna. Dala ng ang bakuna ay napakahirap makuha. Yes. Second, so far naman, numbers won't lie. 1.4 million doses were deployed in the city of Manila. 800,000 plus first dose and about 600,000 plus second dose. So far, okay siya. But as we all know, for the past 1 week, walang bakunahan ng first dose. Tapos, nagkaroon pa ng Delta scare. Talaga naman dapat natin pangambahan yung Delta. Tapos, siyempre, napagkasunduan ng mga lokal na pamahalaan at national government na mag-ECQ nga dahil nga para maabatan yung biglang paglaki dala ng Delta. So, nagkaroon ng pagkatakot o baka nalito. Kasi may mga announcement, fake news naman yata, na walang bakuna, walang ayuda, walang bakuna, walang labas. Kaya siguro natakot yung tao at sama-sama. Tapos, nangyari pa, base sa investigasyon ng Manila Police District, may parang mga grupong sumabay. Okay. Medyo hindi maganda yung mga balakin. Kasi as you all know, Manong Erwin, hindi ka naman pipila kung wala kang QR code. Tama. Nakita ng MPD, may dumating na bus at jeep, mga van galing sa iba't ibang probinsya na wala namang QR code. Kasi kahit na may walk-in, kailangan mo pa rin ng QR code. So, ibig sabihin, taga Maynila ka o nagtatrabaho ka sa Maynila. So, alam mo yung policy. But parang all of a sudden, bigla silang dumagsado sa isang lugar. That's one story. Kasi 4 yung bakunahan ng first dose kahapon. Kasi 11,000 lang ang available dahil yun lang ang available for first dose. While it is true na binigyan kami ng bakuna the other day, siyang dineploy namin yesterday, marami doon for second dose. Pag second dose kasi, Manong Erwin, tiyak yun na nakalaan doon sa second dose na tao. Pero pagka naman tayo, first dose, siyempre, first come, first serve. Kasi hindi naman natin pwedeng hintayin yung kung kailan magdedesisyon ng tao para magbakuna. So gusto natin bakunahan as many as possible and as soon as possible. Mayor, makasingit lamang yung sinasabi mong bas-bas na dumating. Sa iyong palagay, ito ay umpisa na ito ng political harassment. Siyempre, hindi naman ito sindikato dahil wala naman sila makukuhang pera dyan. Pag pumilat, palalayasin sila. Do you think dahil sa mga agam-agam ngayon at mga announcement ng iba, hindi pa naman galing sa iyo, natatakbo ka bilang Pangulo, hindi kaya ito ay umpisa na ito na binabakbak at babakbakan ka, Mayor? Nakahanda ka ba rito?
Hindi ko naman masyadong iniintindihan eh. That's the listing of my problem. Ang problema natin, Manong Erwin, paano ko mapoproteksyonan ang pamilya mo by protecting the people of Manila? Right. If I'm going to protect the people of Manila and those who are coming in and out of Manila, then again, we've been serving our purpose, both purpose, to keep our family, to keep our constituency safe, because infection will be there. COVID-19 will be part of our lives. Tama. Walang holiday si COVID-19. Wala. Walang Saturday, Sunday. Walang mayaman, walang mahirap, walang middle class si COVID-19. Opo. Bagyo, pagputok ng bulkan, sunog, may COVID-19. So what we need is really to protect the people by having them, vaccinated. All right. Kaya ito lang iniisip ko muna ngayon. Kung paano natin saka yung ayuda, no? Ngayon nagsimula na yung what they call this ECQ. Siyempre marami na naman magugutom, mahirapan. Nga lang normal na panahon, marami nagugutom. Nagpandemya pa. Tapos ngayon siyempre hindi natin pwedeng masisirin ng pamahalaan sa pag-iigpit under ECQ kasi para rin naman sa kaligtasan nila yon. Pero bilang taong gobyerno, kailangan pa rin na timplahin natin, baybayin natin, or intindihin natin yung katatayuan ng tao. Siyempre, yan, isa rin mahalaga yan, yung ayuda. So there are so many things on the plate. Kaya yun naman, nakapokus na muna ako doon. Darating naman yung oras na yun, may araw para doon. For the meantime, yung ECQ muna ang ayusin natin. Nagulat ka ba, Mayor, nung biglang lumabas sa mga pahayagan at balita na may show cause order ka, magpaliwanag bakit sumablay ang 2018 anti-drug war mo daw? May mga nagsabi, suddenly ng mga netizen, napansin, teka muna, 2019 naging mayor yan, bakit ninyo sasagutin ng show cause? Papasagutin, hindi niya masasagot yan. Kaya kanina umaga, in fairness po, binawi na 6:20 AM, binawi ng DILG at sinabi na, medyo, hindi nila sinabi, nagkamali sila para sa isang mayor yon. Ano reaksyon nyo doon, Mayor? Well, alam mo si Secretary Anyo, decenteng tao yan. I have high regards for Secretary Anyo. Yung iba doon, ewan ko na lang. Ba't napunta yun doon, no? But the thing is, talaga naman nakakagulat eh. Manong Erwin naman. Hindi naman pwedeng typographical error yun or erroneous, whatever it is, no? Saka, Manong Erwin, 2 beses na yan. Ganun, no? Ano yung una? I-google ninyo. Noong pag-upo ko, nung Mayor, 2019, may nagmamagaling din na sinoshow ko ako. Tinakot pa kami rito eh. Lalabasan ko na show ko yan. Ganon, no? Sabi ko, sino pa naman makakapigil sa trabaho ninyo? Binigyan ako, after a few months, binigyan ako the same order that you saw yesterday. The same, virtually the same. The only difference is the date. Okay. Na pinagpapaliwanag ako na palpak daw ang drug war sa Maynila noong 2018. Tapos nagulat ako, ewan ko, minsan ayaw akong maging tamang hinala eh. Pero may duda ako, nagkakasabay-sabay eh. No? Biglang ito naman. No? So, pero tamo si Secretary Anyo. In fairness to him. Diba? That's why I like the guy. Yung iba lang doon kasi alam mo siguro may konting pasiklab. No? O kaya ang tawag natin pakilala. Bayaan mo na natin yun. Basta tayo, focus lang. Alam mo tayo, kayo broadcaster. Ayan. Ano ba ang occupational hazards ng broadcaster? Libel o banta sa buhay. Yan ang occupational hazards ng broadcaster. Kami naman sa gobyerno, banta at saka kaso. Kasi yun talaga kasama yun sa buhay. Pag pinasok mo sa gobyerno yun, di ba? Kaya kailangan maging masinop ka o mainam. Kasi kung hindi, kakaharapin mo yung mga ganyan. Alright. Pero at least, maliwanag naman. Okay na yun. Importante naman sa akin dyan si Secretary Anyo. Sir, panghuli na lamang talaga. Hindi na kita tatanungin. Sabi mo, focus ka muna sa dito sa bakuna at pagtulong sa mga kababayan.
lumipat daw kayo ng partido from National Unity Party to Aksyon Demokratiko. Bakit po? Nag-resign lang po ako sa NUP. Tapos we are talking with Action Demokratiko and we're very excited. The Acceso Manileño Party, the local party, Opo. is very excited, the entire executive committee, to align ourselves to another party that serves the purpose of what we call minimum basic needs. Alright. Mayor Isko Domagoso Moreno. Sir, maraming salamat. Ingat po kayo, sir. Thank Ano you. po? Ingat po kayo. Mag-ingat po kayo. Thank you po. Good Good morning. Diyos, makakaraos din. Ayun. Thank you po. Thank you.